Ano nga ba ang mas malakas? Kapangyarihan ng orasyon o kapangyarihan ng mga mutya na nanggaling sa kalikasan at iba pang mga kapangyarihan na galing sa kalikasan tulad ng mga kahoy na virtudes, birtud ng mga halaman at hayop. Hello po, magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Maraming salamat po sa ating Panginoon na binigyan niya na naman tayo ng pagkakataon upang magkasama sa video na ito at upang maibahagi ko po sa inyo ang aking mga kaunting nalalaman tungkol sa lihim na karunungan. Sa video pong ito ay sasagutin po natin ang isang katanungan ng ating isang subscriber na nagtanong sa atin kung ano ba daw talaga ang mas malakas, kapangyarihan ba ng orasyon o ang kapangyarihan ng mga mutya? Mga kahoy na virtudes. Virtud na galing sa mga halaman at hayop. Sa madaling sabi, ang kapangyarihan na makukuha natin sa kalikasan. Pero bago po tayo magpatuloy ay inaanyayahan ko muna kayong mag-subscribe at pakion ang inyong notification bell. Hindi na po natin patatagalin. Maikli lang po ang video ito. At ang sagot ko po dito sa ating subscriber ay base po sa aking personal na experience at mga nalalaman. Kung may mas Maganda po kayong mga sagot. Maliban sa aking sagot ay maaari nyo pong i-comment ito sa comment section ng, nang sa ganoon ay mabasa ito ng ating mga kaibigan at kapatid na mayroon ding kaparehong katanungan. Basis sa aking experience at mga nalalaman, mas malakas po ang kapangyarihan ng mga orasyon at mga salita. Ang mga orasyon ay may iba't ibang antas, iba't ibang lakas na kadepende sa kanyang antas. Ang mga mutya at mga virtudes na galing sa kalikasan ay kayang-kayang wasakin ng mga malalakas na makapangirihang salita, mga orasyon. Kaya walang duda na ang kapangyarihan ng orasyon at mga salita ay mas malakas sa kapangyarihan ng galing sa kalikasan. Ang lahat ng bagay sa ating universe mula sa pinakamaliit at pinakamalaking bagay mula sa mga hindi nakikita at mga nakikita ng ating mata mula sa pinakamalapit hanggang sa pinakamalayo lahat po ng mga bagay na ito ay ginawa ng ating mahal na Diyos sa pamamagitan ng mga mahiwagang salita pero may advantage din ang paggamit ng kapangyarihan na galing sa kalikasan tulad ng mga mutya at mga virtudis na bagay kasi ang mga bagay na ito ay automatic ang bisa. Dadalhin nyo na lang sa inyong katawan o itatago sa inyong bahay ay automatic na nakikilos o magkakabisa siya base sa kanyang gamit at kanyang kapangyarihan. Tulad na lamang po ng mga mutya na tagabulag na galing sa ating kalakasan wala ka ng orasyon na gagamitin upang gumana ito. Dalhin mo lang ito sa iyong katawan at kapag ikaw ay nasa kapahamakan at panganib ay kusang kikilos ito. Base sa kanyang kapangyarihan upang ikaw ay mailigtas sa madlang sakuna at mga panganib. Ditulad ng kapangyarihan ng mga salita at orasyon Nagagana lamang ito sa iyo kapag iyong nasambit at kapag iyong dinibusyonan. Mahaba-haba pong ang mga bagay na ito upang iyong magamit at maging mabisa sa inyo. At ang mga makapangirihang salita at mga orasyon ay nakadepende sa antas ng iyong espiritual na lakas. Kung mapapagana mo ba ito? o hindi. Ang mga orasyon ay may iba't ibang antas. Syempre, ang mga matataas na antas ng mga orasyon ay mapapagana mo lang kapag mataas na ang antas ng iyong espiritual na lakas. Sana po ay nasagot ko ang katanungan ng ating isang subscriber base po sa aking karanasan at experience. Pakicomment na lang po ang gustong magdagdag. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid. Ingat po tayo. God bless.